Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Yala at Jego Bandido. Ako po si Rosalinda, biyuda, 65 years old, pero may asim pa. Sumulat ako sa inyo hindi lamang para magbahagi ng nakakakilig na pinagdaraanan ko ngayon. Taray ng nakakakilig at 65! Lola! Oy! Nakakaloka ha! Sumulat ako hindi lang para magbahagi ng nakakakilig na pinagdaraanan ko ngayon, pero para din humingi ng pangmalakasang payo. Wala naman kasi akong malapitan. Yung mga kazumba ko, imbes na suportahan ako, parang naiilangan at tataas na lang ng kilay kapag nakikita nila akong masaya. Alam kong kung sa kanila ako lalapit, i-judge lang nila ako. Ay, teka lang girl, paano ka naman makakasure na hindi ka namin i-judge? Oo, mga judgmental pa naman kami. Ganito kasi, 25 years na akong byuda. Sa tagal ng panahong yon, hindi ko inakala na muling titibok ang puso kong akala ko'y nananahimik na. Pero ang mas nakakagulat, hindi lang isa, kung hindi dalawa ang nagpapakabog ng puso. Ala! Kaya heto ako ngayon, litong-lito na may kasamang kilig. Paano ba naman? 2 bagets ang nanliligaw sa isang gurang na gaya ko. Yung unang manliligaw ko ay si Carlo Castillo. 26 years old, buong-buong pangalan talaga. Di ba nang nagbigay ng alias? Nakakaloka. Ikaw, Rosalinda lang. Siya talaga, Carlo Castillo. Yung unang manliligaw ko ay si Carlo Castillo, 26 years old, at gwapong Zumba instructor namin. Nakilala ko siya nang minsang magkayayaan ng tropa naming mamasyal sa Star City. Nagkabanggaan kami malapit sa CR at sa unang tingin pa lang may kakaibang titig na siya sa akin. Kinabukasan, laking gulat ko dahil siya din pala yung bagong instructor namin sa Zumba. Sa tuwing sumasayaw kami, pakiramdam ko bumabata ako ng 30 years. Ramdam ko rin ang mga dagger looks ng mga kazumba ko dahil ako ang apple of the eye ni Carlo sa klase. Yung pangalawang nagpapapansin sa akin ay si Justin Ramos. Ayan na naman sa complete name. Complete. Sana sinama mo na lang yung middle name. Kaya nga, nahiya ka pa. Tsaka kung saan nakatira. 22 years old naman si Justin Ramos at suke sa computer shop namin. Apo siya ng kumari ko. Matagal ko na siyang kilala mula pa noong high school siya. Minsan nadaanan niya akong nakatapis dahil bagong ligo. Sumasakit yung ulo ko sa'yo. Bukas ang bintana ng kwarto ko kaya nasilip niya ako habang nagko-computer siya. Pasilip ka din, Lola! Hindi ko kinakaya tong si Rosalinda. Simula noon, parati na siyang nauupo sa pwesto kung saan kita ang kwarto ko. Hanggang sa umamin siyang crush niya ako. Nako. Naloka ako pero hindi ko naman siya sinumbong sa kumari ko. Palihim pa din siyang nanliligaw ngayon at kulit ng kulit kung kailan ko daw ba siya sasagutin. Yes! Tambalang kumikinang, ano bang gagawin ko? Pareho silang gwapo, parehong malambing, parehong nakakakilig, parehong nakakatakam. Kaya hirap na hirap akong pumili kung sino ang babaste din ko. Wow!
Ganda problems! Sana naman ay matulungan ninyo kong timbangin kung sino ang nararapat sa puso kong matagal nang nananahimik pero ngayon ginigising muli ng pag-ibig. Ang inyong kumikinang at still fab at 65 na tagapakinig, Nanay Rosalinda. Everybody now! Sana dalawa ang puso ko. Hindi na Grabe ka! Rosalinda, mapapasana all yung mga ibang walang nanliligaw. Rosalinda! Oo! Talagang Ow! Sex bomb Rosalinda! Get ow! Okay. So, i-disregard na natin yung age. I-disregard na natin lahat na ibang mga bagay. Sino sa kanila ang pipiliin? Hindi namin masasagot yan, Rosalinda. Kasi ikaw yung mas nakakakilala sa kanila. At ikaw yung mas makakaramdam ng sincerity sa kanilang dalawa. Ayan. Diba? Wala akong maisip na, pwede siguro, siguro yung Zumba na lang. Kung alam kailangan pumili talaga. Kasi, para mamatay sa inggit yung mga ka-Zumba. Tsaka para libre ka na sa Zumba. Tapos yung mga moves yung ma-practice nyo din. Pag may mga intimate moves kayo, may mga Zumba moves kayong pa-practicein. Yung kasing isa, apo kasi ng kumari mo, para medyo nakakalurkay ng slight. Ganon. Saka alamin mo rin din, Rosalinda, kung ano ba yung purpose nila. Intention. Oo, baka yung 20% mo lang yung gustuhin nila. Discount. Correct, 20% discount. Parang ayos. Yung intention, yung motivation, yung intention talaga, alamin mo, ano ba talaga? Pero hindi talaga maliit yung 20% No. Pag meron kang kasamang senior, talaga naman, sa mga hotel, 20% off yan. Baka hindi nyo po alam, sa mga resort. O diba, lahat ng kinakain po ninyo. Although hindi naman lahat, pero yung senior 20%. O diba? So yung gano'n, hindi naman namin sinasabing parang ginagamit ka nila. Ang sinasabi lang natin, what is the intention? And also, yun ang pinaka-importante sa correct. And also, naniniwala naman kami na hot ka pa rin at 65. Yeah. Kung Tsaka, talagang may nagkakagusto pa rin sa'yo at that age. Walang problema kasi legally, byuda ka, wala na yung and biblically speaking, you are allowed to get married. Ayun na, 'di ba? Actually, pwede namang pakasalan kung gusto mo. Pwede mo rin ng tikman lang. Sarap. Pero it will all... Pag pinakasalan mo kasi, alam mo na yung mga mana-mana minsan, di ba? Hindi, ano ba yung intention? Yun it will all boils down. Ano ba yung intention? Nilang dalawa ha. I mean, doon ka mag-focus. I mean, hindi namin masasagot talaga ni Jegs kasi hindi namin talaga sila kilala. Ang alam lang natin, nagko-computer yung isa na binobosohan ka. Ang alam namin yung isa na kabanggaan mo, Zumba instructor. So that's the only information that we have sa mga manliligaw mo. So yung intention nila, kung gaano ba sila consistent sa'yo, and yung mga actions nila, hindi namin nakikita yon. Ikaw yung mas makaka-gauge niyan. At saka, Rosalinda, wag kang magpapaboso. Paboso ka eh. Nakakainis yung paboso. So doon pa lang sa namboboso sa'yo, kung titingnan mo yung relationship ninyo, nagsisimula sa bosohan. Correct. Di ba? Uy, wag ko naman, may naging jowa ko. May masama ba doon, Diego Bandido? Sinikong din nagpapaboso. Nagsimula din naman ako sa paboso. Diba? Hindi, pero tama. Nagsimula siya sa ganyan na, which is, tawa-tawa lang kami, pero it's indecent. It's not right. Yung naninilip ka, kasi privacy yun eh. Diba? Unless pasilip ka talaga. Ikaw naman, alam mo naman na binubusohan ka. Parang sinasadya mo. Super pwesto ka rin. Ini-enjoy mo. Gusto mo rin namang nakikita ka dun sa may jealousy, diba? Di kita kinakaya, te. Grabehan. Well, kasi siguro, Jegs, at her age, talagang ina-enjoy niya talaga yon. I'm sure, kung 25 years na siyang byuda, it's been a while since huli siyang siguro nakaramdam na that she's hot or that... Sabi niya nga, hindi niya ina-expect eh. Totoo naman din. Diba? So, meron akong kakilala. Ay, eto na naman siya!
Ano na naman yung kakilala ko? Eto na! Splok natin. Sige, splok natin. Okay, Go. sige, go. Ano siya, kung kailan siya nag-senior, ewan ko ba kung, basta yung katawan niya parang feeling niya nagbago in terms of, parang nung 40 daw siya hanggang bago mag-senior, tuyot daw siya. Nung nag-senior daw siya, saka daw siya parang hindi na daw siya tuyot. Oy. Hindi, explanation niya sa kanyang body ha. Uh-huh. Sabi niya, akala ko hindi na posible at my age na 60. Yun yung sinasabi niya. So baka may ganyan si Ateng na parang may ganun hormonally. I don't know, hindi natin alam ulit? Oo, correct. Naging wet ulit. Hindi natin alam. Hindi ko kasi masabi. Baka medyo nag-hibernate lang yung katawan mo. Correct. Then after parang baka may na-trigger na something. Kasi yun nga, very complex yung katawan natin. Correct. Dahil nagmamagaling lang kami, bida-bida lang kami. Pero may mga possibility na biglang, imaginein mo na, akala mo wala na. Biglang nakaramdam ka ng diba? Or from nowhere. Oo. Akala mo hindi na tapos na yung days of sexuality mo. Oo. Diba? Biglang kung kailan ka 65, very sensual ka na tao. I mean, hindi naman imposible because sabi nga sa kanta, our body is a wonderland. Talagang hindi natin alam kung anong mga posibleng mangyari dito sa katawan nating ito, 'di ba? And hindi din naman, honestly speaking, hindi din naman imposible for a younger person to fall in love with someone who's older. Oo. Totoo din naman talaga 'yon. Kung 25 tsaka 65, medyo malaking difference. Pero may mga ganun eh. Saka basta wag ka nang magpapaboso. Baka dinidikit mo pa yung puwet mo sa jealousy. Ito namang apo ng kamuhari mo na sumisilip dyan sa may computer shop. Kahinaan niya yung kulubot na puwet. Uy, baka ganun. May mga tao weakness nila yung may kamot, 'di ba? Gusto nila. Ay nako, gusto ko talaga sa babae may kamot, 'di ba? Ako para sa akin hindi imposible, 'di ba? Parang it has something to do with yung isa sa mga psychologists ba yun, yung mga magagaling sa in terms of psychology, si Sigmund Freud. Basta may sinasabi siyang gano'n na merong mga pag-aaral that a possibility na pwedeng ma-in love sa mas matanda, kung meron kang nakikita sa kanya, na kunyari, di ba yung sinasabing mother figure, father figure, may mga ganon. So, hindi imposible. At maraming ganon, may December love affair. Ganon. It could be na, yung halimbawa, yung hindi nila makita sa mga past relationship nila. Yes, correct. Failure. Tapos, nakita nila, pwede this is pala. something different. And it's masaya pala siya to be taken care of by somebody who's older. Ayan. O kaya pwede rin ang background nitong dalawang binatang ito ay wala silang parents. Ako nga may kakilala din ako. Ano daw? Splok na yan! Ano na? Kapit! Diego Bandedo! Ano daw? Ito namang kakilala ko, mas matanda ang naging asawa niya, mas matanda pa sa nanay niya. Pero nag-work out ang relationship. Nagkaanak pa sila? Nagkaanak sila. At totoo nag-bless ba? Sila. Oo. Diba? So nothing is impossible. No. So, know the intention of them both. Yun yung importanteng intention. Correct. Then that's how you gauge it kung kanino at sino dapat makatikim sa'yo. Wow! Ito, devil's advocate lang. Halimbawa, yung Zumba instructor, isa sa motivation niya. Pero hindi namin sinasabi devil's advocate na to dahil may pera ka. Yun doon naman yung doon sa naninilip, dahil kumbaga more on sexual lang ang pangangailangan niya sa'yo. Kasi natsa-challenge siya eh. Correct. Di pa ako nakatikim ng may edad eh. Hindi pa ako nakatikim ng may diabetes. Paano ba kumeme ang may high blood? Okay pa ba ang may gout? Oras natin, 1:39. Ako po kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.